Nag-iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Buong puwersa ng mga radyoman. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang. Buong bansa. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, umaga po ng Martes mga kasama. Kami po yung mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. Adjust na po sa buwan ng Marso 2020. Ako si radyoman Willie Delgado Jr. Live po tayo sa lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook Rmn News. Headlines. RMN News Nationwide. Pangulong Rodrigo Duterte kinumpirma umakyat na sa 24 ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Pagpapatupad ng lockdown sa Metro Manila masyado pang maaga. Yung COVID-19 is here. It is a contagion. DOH inarekomenda ang home quarantine sa gitna ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. We are now transitioning to having this home quarantine. Pangulong Rodrigo Duterte, ibinunyag na may listahan sila ng bank deposit na nagpapatunay na walang money laundering sa Pogo. Walang corruption dyan at hindi ako papayag. Pagpasura sa VFA, pinanindigan muli ng Pangulong Rodrigo Duterte. I have terminated it. Tapos ang problema ko. Wala na akong problema yan. Death penalty, igigit ni Pangulong Duterte sa mga pumatay sa Pinay domestic worker na si Jeneline Villavende sa Kuwait. I want the executioner to cut off their heads. Balitang tatak RMN, mga barko mula China, Macau at Hong Kong papayagan ng dumaong sa pier sa Bacolod City. Sa ibayong dagat, Italy isinilalim sa total lockdown. Sa sports, PJ Simon ng Magnolia Hotshots magre-retiro na pagkatapos ng PBA Philippine Cup. Showbiz, sikat na noontime show, hindi po muna magpapasok ng live audience dahil sa bantalang COVID-19. Weather Update. RMN News Nationwide. Mga kasama Radyoman Willie, magpalamig muna tayo po at uminom ng soya milk tea habang natili ang pag-init na ng panahon at malinsangan na ho sa bansa dulot ng Easterlies. Umilag po sa sakit at puntahan ang Santa Cruz, Laguna sa Anilag Festival habang maganda ang panahon sa buong Luzon. Bantayan din po ating kalusugan mga kasama habang may banta ng COVID-19 at yung mga nasa Gimbal, Iloilo, pwede tayo dyan sa Bantayan Festival kasabay ng maaraw na panahon sa Kabisayaan. Matingkad na buhangin ang handog po ng Kaputian Beach sa Samal Island habang maliwalas po ang panahon sa Mindanao maliban sa isolated thunderstorm. Panganib ng COVID-19. RMN News Nationwide. Kinumpirma ni Pangulong Rodrigo Duterte na umabot na sa 24 ang tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa press con sa Malacanang kagabi, sinabi ng Pangulo, ang 4 na bagong kaso ay naitala sa San Juan, Quezon City at sa Santa Maria sa Bulacan. 24. There was one in West Kramis, San Juan, Santa Maria ba to? Bulacan, and Project 6 of Quezon City. One month, tag-isa sila. Bagamat tumataas ang kaso, tiwala po ang Pangulo na hindi pa humahantong sa pagiging epidemic o pandemic ang COVID-19 sa bansa. Kumpiyansa rin ang Pangulo na malalagpasan ng bansang health emergency. Yung COVID-19 is here. It is a contagion. It has not reached the level of an epidemic in our assessment. And neither is it pandemic. But if you read and view TV, you would notice that the numbers of victims are galloping. Sa kabila ng pinapatupad na no-touch policy ng Presidential Security Group para sa kanya bilang pag-iingat din sa COVID-19, nanindigan si Pangulong Duterte na patuloy po siyang may pag-shake hands. Ang biro pa niya, bukod sa shake hands, gusto rin niya ng hug o yakap. I want an embrace. Why only a handshake? Kulang yan. Maniwala kayo, PCG, tapos sila sige gakus-gakus ng babae, tapos I will shake hands. Ilang kong bang sinasabi na sa iyo na kung tawagin na ako ng Diyos ngayon, oras na ito, pupunta na ako.
tapos na ako. Naging presidente na ako. Pinakamataas na maabot ng isang tao. Mga anak ko, okay na. Para sa kanyang long-time partner na si Hanelit Abansenia, pinapayuhan po niya ang Pangulo na mag-ingat din at uminom ng maraming vitamins. Pinaiwasan din ni Hanelit ang Pangulo sa mga mararaming tao. Una na nagdeklara ng public health emergency ang Pangulo, layunin po na matugunan kaagad ng husto ang outbreak kabilang ang mandatory reporting, quarantine at disease control prevention measures. Ipinagutos na ng Pangulong Duterte ang suspensyon ng klase sa lahat po ng antas sa Metro Manila sa gitna po ng banta ng COVID-19. Dito epektibo simula ngayong araw, March 10 hanggang Sabado, March 14. Paliwanag ng Pangulo, layunin nitong matiyak ang ligtas ang mga estudyante mula sa virus. Mas mainam din aniya na sa bahay muna mag-aral ang mga bata. Classes will be suspended in NCR, National Capital Region lang. It will end in March 14. The reason being that parang tignan natin yung incubation period, which is not ordinarily like a normal virus, 3 or 4. Ito umaabot ng 14 days. So, itong 14 days na ito, one is to keep safe the children. Second is that we're going to establish a benchmark kung ilan pa ang madagdagan. Hindi rin pabor ang Pangulo na magpatupad ng lockdown sa Metro Manila dahil masyado pang maaga para dito. Maantala lang ang paghahatid ng basic commodities kapag nagpatupad ng lockdown. We have not reached that kind of contamination. Isa-isa lang. With this transmission, you want to close down the economy at this time. There will be a time, I suppose. I hope not. I hope God will have mercy on the Filipino people. There might be a time, pero at this time, you want me to? It's too early. Hindi ko sinasabi na, bakit hintayin mo baka magkasakit lahat? It's not that. But you have to balance. Inatasan din ng Pangulo ang mga pulis at barangay officials na siguruhing nasa loob lamang ng mga bahay ang mga bata habang suspendido ang klase. Maliban sa Metro Manila, nagdeklara na rin ng pasok ang mga sumusunod sa lahat po ng antas. Cavite Province, ang Bulacan Province, Cainta Rizal, Rodriguez at San Mateo Rizal, Bugalyon at ang Lingayen, maging ang mga Tarem sa lalawigan ng Pangasinan. Panganib ng COVID-19. RMN News Nationwide. Ang Metro Manila hindi dapat maparalisa dahil sa COVID-19. Para sa detalye, Radyoman Conde Bata. Tutol si House Minority Leader Benny Abante sa rekomendasyon ni Albay Representative Joey Salceda na i-lockdown ang buong National Capital Region para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Paliwanag ni Abante, hindi dapat ipatupad ang complete lockdown sa buong Metro Manila dahil ito ang sentro ng ekonomiya at pampolitika ng bansa. Hindi anya dapat maparalisa ang bansa habang gumagawa ng paraan para mabantayan ang kalusugan ng publiko. Gate ni Abante, ang hakbang na Pangulo na isailalim sa State of Public Health Emergency ay tama at sapat na para obligahin ang lahat na gawin ang mga kinakailangang pag-iingat. Sa halip na lockdown ay minungkahi ni Abante sa pamahalaan na ikonsidera ang pagpapaaga ng summer vacation ng mga estudyante. Pinakukonsidera din ng kongresista sa gobyerno na aralin ang pagpapatupad ng work-from-home arrangements at paggamit ng skeletal staffing patterns para mabawasan ang person-to-person contact upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Sa Cebu, mga pasahero mula sa Italy at Iran na darating isasailalim po sa quarantine. Kasama natin sa balita, Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu. Sasailalim sa mandatory quarantine ang lahat ng mga pasahero na mula sa bansang Italy at Iran na papasok sa Cebu simula bukas. Ito ang inilabas ng kautusan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, bahagi ng precautionary measure laban sa banta ng coronavirus disease o COVID-19. Ang isang option na ibibigay ng gobernador para sa mga pasahero mula sa Italy at Iran kung saan may maraming mga kaso na naitala sa COVID-19 ay bumalik na lang ang mga ito sa kani-kanilang mga bansa kapag ayaw nitong magpa-quarantine. Nakipagpulong si Garcia sa Interagency Task Force sa COVID-19 kahapon at iginiit ang mahigpit na pagpapatupad sa lahat ng mga health protocol kaugnay ng kanyang inilabas na mga executive order. Kasama mo sa DYHP, RMN Cebu, ang inyong radyoman Ken Galinea, Tatak, RMN. Iginiit ng Department of Health, mga kasama, na hindi dapat mauna ang mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor sa pag-anunsyo ng mga impormasyon kaugnay po sa COVID-19. Ang paliwanag ni Health Secretary Francisco Duque, posible kasing magdulot ng pagkalito at takot sa publiko.
Hindi naman nila minamasama ang pag-aanunsyo po ng mga LGUs at institusyon, pero sana ay manggagaling daw muna sa kanila ang impormasyon. Kasi kami po ang may hawak ng mga detalye ng mga impormasyon. Kinakailangan ripasuhin muli, tingnan natin kung paano mai-align yung mga LGU reporting protocols para pare-pareho kami ng sinasabi at hindi nagdodoble ang impression, parang may ibang kaso. Samantalang pinag-uusapan parehong kaso. Ilalabas din po ng DOH ang pangalan ng mga ospital na tumatanggap o tumanggap ng COVID-19 patient para maiwasan ang fake news. Hindi rin dapat katakutan ng publiko ang mga ospital na pinagdalhan ng mga pasyenteng may COVID-19. Mga senador hindi kontento sa bilang ng testing kits ng DOH at paraan ng paglalabas ng impormasyon may kaugnayan po sa COVID-19. Kasama natin sa Balita Radyoman Grace Mariano. Nadismaya at nabahala sina Senators Nancy Binay at Amy Marcos makaraang lumabas sa pagdinig ng Senado na 2,000 lamang ang testing kits ng Department of Health o DOH para sa COVID-19. Sa hearing ay sinabi ni DOH Medical Specialist Dr. Aletea de Guzman na ang 2 testing kits na hawak nila ay nanggaling sa World Health Organization at Japan. Tiniyak naman ni de Guzman na may paparating pang 4,500 testing kits at humihingi na rin ang RITM o Research Institute for Tropical Medicines ng 43 million pesos para sa iba pang pangangailangan kaugnay sa COVID-19. Malabo naman para kay Marcos ang paggagamitan ng hinihinging 43 million pesos na bukod pa sa 2 bilyong piso na hinihinging supplemental budget ng DOH. Pinuna din ni Binay ang paraan ng pagpapakalat ng DOH ng impormasyon ukol sa COVID-19 kung saan mas nauuna pa niyang magbigay ng detalye ang iba't ibang mga Viber groups. Paliwanag naman ni Dr. Gemma Arellano ng DOH Emergency Operations Center for COVID-19, ginagawa nila ang lahat para masiguro na tama o beripikado ang mga impormasyong ibibigay sa publiko. Dagdag pa ni Arellano, nasa 5 na ang investigation team ngayon ng DOH na nagsasagawa ng contact tracing activities. Kasama mo sa DSEXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak, Rmn. Sa Pagadian po, person under monitoring dahil sa COVID-19 umakyat na sa 3. Para sa detalye, Radyoman Kenneth Bustamante ng Rmn Pagadian. Umakyat na sa 3 ang persons under monitoring sa lungsod ng Pagadian. Pero ayon sa City Health Office, asymptomatic o walang sign o symptoms na may coronavirus disease 2019 ng mga ito. Sinabi ni Dr. Noel Sinisan ng CHO, ang mga PUM ay malapit nang magtapos sa kanilang 14-day self-quarantine. Dagdag ni Dr. Sinisa, madaling makukuha ang naturang sakit sa mga droplets ng laway sa pagitan ng pag-ubo o pagbahing ng taong may virus. Kaya muling pinaalalahanan ng CHO ang publiko sa tamang paraan sa pag-ubo para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Kasama mo sa DXPR Pagadian, Radyoman Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Inre-rekomendara ng DOH ang home quarantine sa gitna na rin po ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon kay DOH Assistant Secretary Maria Rosario Bergeri, layunin nito na maiwasan ang pagsisikip sa mga ospital at quarantine facilities gaya po ng Athletes Village sa New Clark City sa Capas, Tarlac. Ang kanilang COVID-19 strategy ay early detection, isolation at management ng kaso. We are now transitioning to having this home quarantine para sa mga individual, especially for those mild cases, para po hindi napupuno ang ating mga hospital facilities. Quarantine facilities na sinasabi natin katulad ng New Clark City ay hindi na natin masyadong magagamit sa ngayon, no? Pinapayuhan ni Bergeri ang mga nakararanas ng sintomas ng COVID-19 at may travel history sa mga bansang may local transmission at nagkaroon ng exposure sa mga may kumpirmadong kaso na sumailalim sa home quarantine. Ang mga sintomas ay kagaya po ng iba pang flu viruses, gaya po ng pananakit ng kasukasuan, pananakit ng ulo, lagnat, pamamaga ng lalamunan, ubo at sipon. Kung ating mga nakikita na mga tao na may nag-exhibit ng simptomas, may history of known exposure or history of travel to this with local transmission, ay ina-advise natin ng home quarantine kung mild lang naman po ang mga simptomas. Ngunit kapag severe, yun po ang pinapadala natin ngayon sa ating mga referral hospitals. Tanging paraan lamang para malaman kung ang isang pasyente may COVID-19 ay kailangan sumailalim sa diagnostic procedures ng isang ospital.
Ang Department of Health, mga kasama, nanindigan po ang mga may sintomas lamang ng COVID-19 ang tanging isasalang sa pagsusuri. Para sa detalye, Rmn Angel Ronquillo. Nilinaw ni Health Secretary Francisco Duque III na tanging ang mga individual lamang na may sintomas ng COVID-19 ang kanilang isasalang sa pagsusuri. Depensa ito ng kalihim sa mga nagsasabing bakit hindi na lamang mag-test ng DOH ngayong parami na ng parami ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sinabi ni Duque sa laging handa press briefing sa Malacanang na hindi nila ito maaaring gawin dahil sa limitadong supply at mayroong global shortage ng testing kit. Paliwanag nito, hindi kasi na-anticipate ng mga suppliers ang sitwasyon ngayon kung kaya't nagkukumahog ang mga ito sa pagpoproduce. Iginit pa ng kalihim na may sapat silang pondo na pambili ng kit at sa katunayan, handang tumulong ang PCSO at ang PAGCOR para sa pag-procure ng mga testing kits. Maliban sa mga may sintomas ng coronavirus, prioridad ng ahensya na isalang sa pagsusuri ang mga individual na mayroong travel history at direct exposure sa mga taong may COVID-19. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak, Rmn. Hindi kumbinsido ang Pangulong Duterte sa mga isyu ng money laundering na mabalot po sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa bansa. Ito ang iginit ng Pangulo kasabay ng pagtatanggol sa kanyang desisyon na payagan ng POGO sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, mayroon na silang listahan ng bank deposit na nagpapatunay na walang money laundering activities na nangyayari sa POGO. Dagdag pa ng Pangulo, malaki ang kinikita ng Pilipinas sa POGO. We are not justifying it. We are just saying that it is allowed because we need the funds. But yung kung speculation dyan sa mga senador na ginagamit ng laundering, meron kaming we have a listing of itong mga deposito nila. There is a report of money laundering, pero doon sa bangko mismo wala. Paliwanag pa ng Pangulong Duterte, ang financial transactions ay bahagi ng regular gaming business. I assure you that every centavo na kikitain dyan sa mga gaming supervised by PAGCOR are accounted for. Walang corruption dyan at hindi ako papayag. Binigyan din ng Pangulo na hindi maaaring pagbawalan ng pamahalaan na papasukin ng mga Chinese sa bansa dahil may mga Pilipino ring nagtatrabaho sa China at Hong Kong. Bagaman kontra siya sa pagsuspende o pagsasara ng mga POGO, tiniyak ng Pangulo sa publiko na hindi niya kukonsentihin ang anumang korupsyon dito. Nanindigan din si Paulo Rodrigo Duterte makasama sa kanyang posisyong bawiin ang Visiting Forces Agreement ng Pilipinas sa Estados Unidos. Ito matapos questionin ng ilang senador ang hakbang na yan sa Korte Suprema. Inginit ng Paulo, hindi po siya pwedeng porsahin na alamin ang Senate concurrence bago niya kanselahin ang BFA. Bagamat mataas ang respeto niya kay US President Donald Trump, hindi daw siya pupunta na Amerika para talakayin ito. They cannot compel me. I refuse to be compelled. I have terminated it. Tapos ang problema ko. Wala na akong problema yan. Insofar as I'm concerned, we are beginning to count the 180 days for them to pack up and go. I am not reneging on the BFA and I am not going to America to discuss this with anybody. Though I respect highly of Trump. Kahapon, sina Senate President Tito Soto at Senators Ralph Recto, Juan Miguel Zubiri, Franklin Rilon, Richard Gordon at Panfilo Lacson ay humiling sa Korte Suprema. Nadeklara na ang isang tratado na dating na-concurred na sa Senado ay kailangan muli ng concurrence ng nasa 2/3 ng Senado kung babawiin. Muling nangako ang Pangulong Duterte na bibisita siya sa Kuwait kung saan may mga kaso ng pang-aabuso laban sa mga OFWs. Ayon sa Pangulo, bibisita siya sa nasabing bansa at hihilingin ang death penalty sa mga pumaslang sa Philippine domestic worker na si Jeneline Villavende. Itinuturing ng Pangulo na good justice ang pag-aresto at pagpapakulong sa Kuwaiti employers ng Pinay OFW. I will ask for the maximum. I want their executioner to cut off the heads of those who are responsible for the death of the Filipinos. Pupunta ako. Bago ito, nagpatupad ang Pilipinas ng total deployment ban sa Kuwait dahil po sa insidente, pero inalis din ito matapos aprobahan ng Kuwait at Pilipinas ang employment contract para sa Filipino domestic workers sa Gulf State. Sa datos ng DOLE, aabot sa 250,000 documented workers ang nasa Kuwait. Abangan sa Balitang Tatak RMN, mga barko mula sa China, Macau at Hong Kong papayagan ng dumaong sa pier sa Bacolod City.
At sa sports, PJ Simon magre-retiro na pagkatapos po ng PBA Philippine Cup. Magbabalik ang Rmn News Nationwide. Paano makakaiwas sa sakit na dulot ng coronavirus? Ugaliin maghugas ng kamay. Iwasan ang kontak sa mga hayop. Lumayo at takpan ang bibig at ilong tuwing uubo o babahin. Umiwas sa mga taong may sintomas ng ubo at sipon. Uminom ng maraming tubig at siguraduhing luto ang mga pagkain. Agarang kumonsulta sa health facility kung may sintomas ng ubo at sipon, lalo na kung bumiyahe sa Wuhan City, China. Ito ay serbisyo publikong hatid sa inyo ng DZXL Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Ama naming Diyos, kami lumalapit at nagsusumamo sa inyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa Coronavirus Disease 2019 na malaking hamong pangkalusugan sa buong mundo. Mapagmahal naming Ama, sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang kamay, iligtas niyo kami sa kapahamakan at paggalingin ng mga tao na positibo sa coronavirus disease. Gabayan mo rin ang mga kamay at pamilya ng mga health workers na naglilingkod sa mga karamdaman at makapaghanap ng lunas sa epidemya. Ito ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Balitang Tatak RMN. Sa Pangasinan Provincial Health Office, aminado po na hirap hanapin ang ilang nakasalamuha ng babae nag-positive sa COVID-19. Para sa update, Radyo Manela Garcia ng IFM Dagupan. Aminado ang Provincial Health Office ng Pangasinan na hirap ito sa paghagilap ng mga nakasalamuha ng babaeng Pangasinense na nagpositibo sa coronavirus disease 2019. Sinabi ni Provincial Health Officer Dr. Ana de Guzman na mayroon ng listahan ang ahensya sa higit kumulang 250 dumalo sa class reunion na ginanap sa Dagupan City. Ngunit pahirapan dahil tanging mga pangalan lamang at walang address ang mga ito. Hiningi na ng Provincial Health Office ang tulong na rin ng Pangasinan Police Office para sa mabilis na paghahanap sa iba pang nakasalamuha ng nasabing Pilipina. Natapos na rin ang 14 na araw na kwarantina ng kanyang pamilya, caretaker ng kanilang bahay at ang empleyado ng resort kung saan ito kumain at hindi sila nakikitaan ng sintomas ng COVID-19. Umaapila si Guzman sa iba pang nakasalamuhan ng Pangasinense na lumabas at magpakonsulta upang matugunan ang banta sa COVID-19. Samantala, paglilinaw na nananatiling COVID-19 free ang Pangasinan. Kasama mo sa IFM Dagupan, Radyo Man Ella Garcia, Tatak RMN. Sa Bacolod City, mga barko mula China, Macau at Hong Kong papayagan ng dumaong sa pier matapos unang pagbawalan dahil po sa COVID-19. Kasama natin sa Balita Radyo Man, Albert Hiner ng Rmn Bacolod. Pwede na makadaong sa pier sa Bacolod at makadiskarga ng kanilang mga kargamentos ang mga barko na nagmula sa China, Macau at Hong Kong. Ito kasunod min-notify ni Bacolod Mayor Bing Ladia ang kanyang unang Executive Order No. 11 na nagbabawal sa mga barko na may travel history na nagmula sa nasabing mga bansa. Ito kasunod sa pag-overruled ni DILG Secretary Eduardo Anyo sa Executive Order ng alkalde na hindi sumasang-ayon sa guidelines ng Department of Health at iba pang ahensya nasyonal. Nakasaad naman sa panibagong executive order ng alkalde na pinapahintulutan na makadaong ang mga barko pero hindi naman pwede bumaba ang mga crew na barko maliban lang sa mga otorisado na mga personnel na may quarantine clearance at nakasuot ng personal protective equipment. Kasama mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatag RMN. Sa Siargao, DepEd ginan sila ng Caraga Regional Athletic Meet. Para sa detalye, Radyoman Jojo Perol ng Rmn Surigao. Kinansila na ng Department of Education ang pagsasagawa ng Caraga Regional Athletic Meet 2020 sa Siargao, Surigao del Norte na magsisimula sana sa Marso at 13 dahil sa banta ng coronavirus 19. Ayon kay DepEd Regional Director Francis Cesar Bringas, pinal na ang desisyon sa pagkansila ng siram matapos ang pagtitipon kagabi ng Interagency Task Force. Tinukoy na hindi pinayagan ang naunang apila ng lokal na pamahalaan ng Surigao del Norte na ituloy ang siram lalo na't ilang delegates na ang dumating sa Siargao.
Binigyang diin ni Bringas na ang pagkansela ang bahagi ng pagsunod sa Memorandum Order ng DepEd National Office na walang munang isasagawa na regional at national activities dahil sa coronavirus 19. Ang mga naunang dumating na delegates ang di umano'y pauuwiin ngayong araw. Kasamo sa DXRS Surigao, ito yung Radyoman, Jojo Ferrol, Tatak, RMN. Business News. RMN News Nationwide. Nag-anunsyo po ang airline company, ito yung Cebu Pacific, mag-aaroon sila ng libreng rebooking sa mga pasahero may flights mula ngayong araw hanggang March 31 para sa mga pasahero nais munang ipagpaliban ang kanilang pagbiyahe sa domestic at international dahil po sa banta ng COVID-19. At sa abiso mga kasama ng pamunuan, kinakailangan lang pong bisitahin ng kanilang website para sa rebooking. Palitan ng piso kontra dolyar, 50.70. Balitang Sports. RMN News Nationwide. Inihayag ni Magnolia Hotshot shooting guard Peter John Simon na magre-retiro na siya pagkatapos po ng PBA Philippine Cup. Ayon kay Simon, inihanda niya ang kanyang sarili at para na rin ito mabigyan ng pagkakataon yung mga batang manlalaro sa kanilang koponan. Samantala, inanunsyo naman po ng pamuno ng Hotshots na plano nilang i-retiro ang jersey number ni Simon, gagaya nilang legends na sina Alvin Patrimonio at Ray Evangelista. Gaganapin ang jersey retirement para kay Simon sa May 10 sa magiging pagharap po ng magkaribal na Magnolia at Barangay Ginebra o mas kilala bilang Manila Classico. Balitang Showbiz. RMN News Nationwide. Yung pong sikat na noontime show, hindi na muna magpapapasok ng live audience dahil po sa banta na rin ng COVID-19. Alamin nga natin mula kay Mama Lou. Hindi na muna magpapapasok ng live studio audience ang local noontime show ng Kapuso Network. Ito'y bilang kanilang pag-iingat para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ayon sa pamunuan ng Tape Inc., nagdesisyon silang ipagbawal muna ang live audience sa noontime show na Itbulaga para na rin mapangalagaan ang kanilang mga talents, empleyado at mga manonood. Dahil dito inaasahang susunod din sa pataharang ito ang ibang network, lalo na ang variety show na may live audience. Nabatid na matatagpuan ang live studio ng noontime show sa Cainta, Rizal na isa sa mga lugar kung saan may nagpositibo sa nasabing virus. Para maging updated sa showbiz, bisitahin ang aming Facebook page, Rmn DCXL 558 Manila at mag-subscribe sa aming YouTube accounts, DCXL Events at DCXL Radyo Trabaho. Yan ang trending chika ngayong Tuesday morning. Ako si Mama Lu, Tatak, RMN. World News. RMN News Nationwide. Buong Italy na po ang isinilalim sa lockdown mga kasama ngayon bilang kanilang hakbang para maiwasan ang pagkalat ng coronavirus disease o COVID-19. Ayon kay Italian Prime Minister Giuseppe Conte, pipirmahan niya agad ang decree na nagutos po ng lockdown. Sa ilalim niyan ay pagbabawal na rin ang pagpunta ng tao sa iba't ibang lugar at kansilado na po ang mga klase maliban sa mga trabaho at mga emergency. Sa ngayon, naabot na sa 463 ang namatay habang 9,172 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa kanilang bansa. Patuloy pong isama sa panalangin ang proteksyon nating lahat laban sa COVID-19 mga kasama. At tumutok sa lahat ng RMN stations nationwide sa mga susunod na programa. Kami po yung mga nagagandaan lalaking radyoman. Ako si Buddy Oberas. Ako si Willie Delgado Jr. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Paalala din, maasama proteksyonan nating sarili sa mga panahon pong ito. Andyan ang Santon Plus Herbal Capsule para sa taglay na antioxidant, anti-tumor properties, anti-inflammatory at supplement na all-in-one. Pag inom mo po ay maiwasan din na matubuan ang bukol ng katawan, naiwasan ng mga inflammatory diseases at karamdaman dulot ng bakterya. Supplement na may antioxidant, anti-tumor, antibacterial. Ito po yung Santon Plus Herbal Capsule, epektibong suplemento para maiwasan ang mga karamdaman na samahan. Para nothing will stop you now, ha? At samahan din na pag-inom ng Mighty C, alkaline na vitamin C. Maganda sa katawan at marami na po nagsasabi na malaking tulong para sa araw-araw ng resistensya ang inyong Mighty C, alkaline na vitamin C, ha? Pwede kayo mag-text sa advance order. Hindi naman po kinakapos to. Ay, ang kinakapos lang ngayon mga face mask, alcohol, sanitizer. Pero yung vitamin C, Mighty C,
Lagi may supply. Ito po yung number 0927-519-2267. Hanapin si Kiko, si Richard o si Ray at ang mga guards namin sa DCXL 4th floor, Guadalupe Commercial Complex. Tapat lamang po ng EDSA, MRT EDSA, Guadalupe MRT sa EDSA. Ang bago ay yung kape. Baka hindi nyo pa natitigman. Mga ilang taon na rin to, Radyoman Willie. Yan, oo. Baka nakikinig lang ikaw mo, Samson. Di ka pa tumitikim. Marami na kayo namimiss. Nature Soya Coffee ho, ha? Ang kape na natural at gagabay sa kalusugan natin, ha? Ang kape na gawa sa soya, mangosteen at agaricus mushroom. Yung tips every morning ni Radyoman Jane Martin, napakaganda po yan. Subaybayan nyo. Tapos, syempre, kasunod doon yung Nature Soya Coffee na maganda rin sa katawan, ha? Para po pag inom ninyo yan, ay mapapasabi ka ng mga katagang soya. Yay! Eto na! Papaya! Hindi ho ang papaya, ha? Eto na po ang magbibigay sa iyo ng ibayo pang saya dahil malusog ka palagi. Importante ang kalusugan, yaman natin, ho. Anong yaman mo kung may sakit ka naman, medyo iba rin. Para maiwasan ng sakit, dapat epektibong food supplement ang bago Santon Plus Gold. Mga kasama, mas pinahusay, mas pinagaling, mas pinabisa. Dahil meron siyang extracted na mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic, spirulina, kaya mas epektibo na makatutulong po sa mga may diabetes, maruming dugo, hypertension, pamamaga, bukol. Iba pa, Santon Plus Gold ang bago. At sa Doc Samaritan, mabibili sa The Generics Pharmacy, South Star, sa DCXL Radio Trabaho Station at sa mga piling butika sa inyong lugar. Ho. Tawag lang kayo or text same number 0927-519-2267. Oras 30 minutos makalipas ang alas 7.